calm down before you stress up the groove. The energy a little different when the blessings accrue. Good morning mga kakambyo. Welcome back to another video mga kakambyo. So nandito tayo ngayon sa Mactan International Airport. So nandito tayo sa may cargo area mga kakambyo. Time check, it's 8:31 AM in the morning. Monday. Kagadrop lang natin sa pasahero natin mga kakambyo. Pick up niya dun sa Martinez Compound sa may Capitol area. Papunta dito sa Mactan International Airport Terminal 2. Try natin hintay ng pasajero dito mga kagambyo. Baka may arrival ngayon 8:30, 9 o'clock. Baka tempohan natin yung mga arrivals ngayon mga kagambyo para hindi lugi yung pabalik ng city mga kagambyo. Sana maka-pick up tayo dito mga kagambyo. Alright, welcome back to another video mga kagambyo. Alright, let's go! 1 hour later. Julep, pop julep, pop julep, Yun na nga mga kagambyo, may nakuha tayong booking dito sa Horizon Zoo 101. So pagdating sa pick up location mga kagambyo, nakita natin yung pasahero natin na may dalang mga bagahe. So bilang isang driver mga kagambyo, initiative natin na tulungan sila na ilagay yung mga gamit nila sa trunk ng sasakyan. So habang ilalagay ko yung mga bagahe nila sa trunk mga kagambyo, sinabihan ako ng babae na kung pwede ba bilisan yung takbo namin sa biyahe kasi malilate na sila sa flight nila. Nangkot ko naman sila ng maayos mga kagambyo na hindi ako magpa-promise na tatakbo ako ng mabilis kasi yung number one concern ko or number one priority ko is yung safety nila. Sinabi ko na din sa kanila na dadaan ako sa shortcuts na alam ko na mas mapabilis pa yung dating namin sa airport. Habang nasa biyahe na kami mga kakambyo, makikita nyo na yung lalaki nag-fidget na yung kamay. Sa mga oras na yun mga kakambyo, marami na din siyang binibitawan na mga salita na hindi maganda. At yun, kinalaunan, naghankansaya na siya at ang binabaril yung nasa paligid niya. Pero pilit pa rin siyang kinakalma ng babae. So ayun mga kagambyo, nakuha ko naman yung 40 minutes ang buong biyahe at nakarating sila sa airport na may 15 minutes pa bago ang kanilang flight. So sana hindi sila na late. Mga kagambyo, see you until next video mga kagambyo. Alright, bye.